Good morning sa inyo mga katiktik. May papalitan tayo ng LCD ng T280. Papalitan natin kasi di na siya nagta-touch. Yan siya, oh. Ayaw mag-touch kasi na water damage. Ngayon papalitan natin ng buo. Oh. Ayaw. Ito yung ipapalit natin mga idol. Ayan. Samsung T280. Mga tiktik, gagamitan lang natin siya ng ganito. Tawag nito magic sungkit. Magic sungkit tawag. Kasi pag nagkamali ka ng sungkit at nabasag, mapapamagic ka. Para kang natamaan ng magic pag nagkamali ka ng sungkit nito. Aliw kaya yan? Yung tipong may nail cutter. Parang nag-nail cutter yung tunog. Kaya tinatawag ko magic sungkit. Initan nyo lang yung LCD nyo. Gamit to. Kung wala kayong pang-init, takuri na lang gamitin nyo. Pwede na siguro yung takuri. Yun ang pangpainit. Ito, papalitan natin dito. Kailangan kasi itong luma, natin, sit aside. Yan. Sit aside natin yung luma. Goodness, ang tigas pala nito. Baka sakaling gumana na, dire-diretso na natin.
Ito. Kunat mo ha. Pumasok ka na. Grabe to mga katik-tik ah. On natin on. Uy. Mukhang blue screen na. Blue screen.
many minutes later. Bawi na lang, bawi next time. Ito yun o, napalitan na. Nagtatouch na siya. Palitan na ng bago kasi nung nakaraan may defect. T280. Dati di matatouch, ngayon natatouch na. Okay na. Mga idol, kung bago ka lang napadpad rin sa akong channel, ayaw kalimot pag-subscribe para maging updated ka sa bago na kong ipang-upload na videos. Salamat!